The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Magandang hapon sa iyo, partner. Live na po tayo ngayong araw ng Webes para magbigay, partner, ng serbisyo publiko. Magandang hapon, partner, at maulan na hapon, partner. Sobrang ulan, partner, sa labas. Napakalamig ng panahon. Nagsalubong daw kasi yung mainit sa malamig na hangin, kaya ito daw yung tinatawag na share line. Ayan. Ayun. Magandang hapon po sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na po tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon, Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 sa Legazpi City, at live na rin po tayong napapanood sa ating YouTube account. Umpisahan na kaagad natin, partner, ang pagbibigay ng serbisyo publiko mula sa Camarines Sur. 20 katao ang nagrereklamo, partner, laban sa isang grupong nagpakilala at nangakong magbibigay daw ng bahay, lupa at 1 milyong piso. Basta lamang sila ay sumanib sa kanila at magbayad ng 350 pesos. Naalala ko tuloy yung nandun sa Surigao. Socorro Bayanihan Services Incorporated. Senior Aguila. Ayun. Eto naman, partner, ang pangakong ito ay nakuhanan ng cellphone video. Kaya mga kaaksyon, panoorin po natin ito. Mahulong din po kita. Bayo na kitang hila. Pero ang ganti-ganti kan aano tatanda ko yan na pagpapong arang ano. Baka kamo magtururong. Bayo po nga sa may pangbayad nila. 1 billion pesos. 1 billion pesos. Ay, ano tama, ano tamo? Ang itataon sa to, unlimited na kusain ang kamusta city bakalo sa tuyang bakuhan. Gusto mo, tataan sila ng inaakot ng immortality. Ako po si Merly Rico, taga Lagunoy. Humihingi po ako ng tulong sa Ako Bicol Tabang Ora mismo para matuldukan na po ang pambibiktima. Sabi niya is Bicol Region Coordinator siya sa grupo ng Tribong Tagalog. Pinamumunuan po yan ni Ma'am Shone Gliponeo. Isa po siyang tagapili. Marami pong pangako, kaya ako dito nainggan niya. Kasi sabi, matutulungan yung pamilya namin, magkakaroon kami ng magandang buhay pag kami nakamember dito. Panawagan, 1 billion. Paulit-ulit sa partner. 1 billion pesos. At may narinig ako, magkakaroon tayo ng immortality. Oh, yan. Pag immortality, partner, walang Walang kamatayan. katapusan ang buhay mo, partner. Walang kamatayan. Ayun. Pero nakikita ko, partner, doon sa video, parang lahat meron ng may mga matatanda na partner. Ito pa ulit-ulit na lang itong nangyayari sa iba't ibang panig ng Pilipinas, partner. Too good to be true ang mga Yes. pinapangako. Oo. Eto, partner, kasama natin ngayon si Tatay Casiano Legazpi Jr., isa sa 20 katao na nagrereklamo. Magandang hapon po, Tatay. Magandang hapon po naman sa inyo lahat. At sa Ako Bicol Parteles, lalong-lalo na. Magaling silang tumulong sa tao. Opo. Tatay Casiano, paano nyo po ba nalaman itong grupong Tagalog. Tagalog? Bakit po kayo ay napabilang dito? Ganito pong nangyari noong April, nag-recruit sila ng grupo para maging members o officers daw ng Tribong Tagalog na pinamumunuan ni Ma'am Shone Gliponeo ng San Jose Pele. Ito pong show ni, ito po yung nagsasalita. Hindi Or po. coordinator lang po siya dito sa Bicol. Parang assistant niya yung nagkasalitang yun. Mhm. Ito po si Ma'am Shone ang nagsasabi na siya ang regional coordinator ng Bicol. Ngayon po, ay napasama naman ito si Ma'am na Merle dahil pinuntahan ko yung friend ko, kasama ko yung leader nila. Ngayon, napasama po sila, 6 sila dyan sa 5 sa Lagunoy, 1 sa Guwa. So sa madaling sabi po, Tatay, marami po kayong napasama sa grupong ito. Marami po, ang bilang ko po doon sa Marcos Stadium nung mag-meeting, more than 600. Ang dami. Ano nga po ulit, Tatay, itong pangalan ng grupong ito?
Tribong Tagalog. Tribong Tagalog. Hindi. Oo. Pwede ba akong sumingit, partner? Sige. Paano naman kayo nainganyo po na sumama sa Tribong Tagalog? Kasi kung Tribong Tagalog, hindi doon, pwede ba doon yung mga Bicolano? Kasi kung hindi dapat Tribong Bicolano. Yun na nga po ang pangalan daw ng ano nila. Ito bang sinasabi mong Shoni, Tagalog ba talaga ito? Hindi po, Bicolano. Oy, paano naging Tribong Tagalog ito, partner? Oh, doon pa lang partner, meron na. May diferensya na, partner. So tatay, paano po kayo naingganyong sumali dito? Aside doon sa nagpakilala, ano po ba yung mga matatamis na pinangako po sa inyo? Ako naman po sadyang hindi sana sasali. Nahihiya lang ako doon sa mga kaibigan ko na humihimok sa akin. Ayan, na-recruit ka po, nag-recruit din po kayo, So, nahimo partner, ka. pakikisama. Oo, Dahil sa pakikisama, napilitan na Opo. sumama. Ano po yung sabi nila sa mga pangako po na naipako at hanggang ngayon po ay nagagalit po kayo at nagreklamo na dito dahil sa tingin nyo po, yung ipinangako po sa inyo, wala naman pong nangyari. Kasi po ang pangako nila, mula April hanggang nagpapamiting sila, marami silang mga pinapangako. Puro pangako, Mag-antay. Kaya nga ang tawag ko dyan sa kanila, ay kako si mag-antay na yan. Mag-antay na lang tayo hanggang wala. Noong mag-December po, sabi nila, magkakaroon ng happy out. Sabi ko, di maganda naman. Sadya po akong nag-i-intel sa kanila. Apo, matanong ko tay, nung nag-member po kayo sa grupong ito, may binitawan po ba kayong pera? Magkano? 350 po. 350, ano po ito? Membership? Ang sabi po nila sa registration at sa ID. So 350 pa lang naman po ang nagagastos ninyo. Linawin natin, partner. Ito po bang 350 pesos bawat isa sa inyo? Bawat isa yun po. Bawat isang tao. Maliban ho ba sa 350, wala namang ibang hiningi? Marami po kung hindi. Ako po sadyang hindi nagbibigay. Bakit? Ano pa po yung iba? Yung 1,500 na Oo. para daw sa pag-coronation, naganap nga po yan doon sa... So bawat miyembro nagbigay pa ng tigwa 1,500? Yun lang pong sinasabi nila mga leader sa bawat Leader. bayan. Ulitin ko lang yung tanong ni partner. Mga ilan po kayo na nainggan yung magmiyembro dyan? Sa tingin nyo po? Sa tingin ko po, more than, sa ngayon po, baka mga more than 700 na. 700. Sa Bicol lang yan. Opo. Camarines Sur po lang. Camarines Sur lang yan. So 700 partner 700 times times 350 plus 1,500 yung mga leader. Maliban pa po doon sa 1,500, meron pa ho bang ibang hiningi? Ang iba po, inihingian sila, pero ako talaga hindi po ako nang... Matigas na si tatay kasi sa tingin niya, naglulukuhan na. Nung umanib po kayo or sumali po kayo kasama yung mga miyembrong iba pa, may pinapakita ho ba sa inyong papel na sila po ay lehitimong organisasyon? Wala po. Kasi hinahanapan ko sila, kaya kami nagkaroon ng matinding diskusyon. Dahil hinanapan ko po sila ng patotoo. Ayun, dahil tatay meron na po kayong pagdududa, eto na po, naghanap na po kayo ng mga papeles, dokumento Wala silang para ipinakita. mapagpatotoo po Wala itong po. grupong Okay. ito. Kanina binabanggit nyo po na si Aling Sione ang coordinator dito sa Bicol. Pero kung coordinator lang siya sa Bicol, ibig sabihin meron pang mas nakatataas sa kanya or mas leader pa. Meron ho bang pangalan na binanggit sa inyo kung sino ang pinaka-leader ng Tribong Tagalog? Yun daw pong tinatawag nilang Prince James. Prince, Naku, prinsipe. Yung nababanggit mo Ito pa partner na, kanina. may diferensya na naman, partner. Oo, yung dati Kasi kung senior. Tribong Tagalog, hindi yan Prince. Prinsipe. Kasi Tribong Tagalog, Tagalog, prinsipe. So, Prince, ano nga ng pangalan? James daw po. Prince James. Taga saan naman daw ito si Ay, Prince hindi naman James? sinasabi sa amin dahil nagagalit nga po. Wala kayong picture na ularawan ni Prince James? Mayroon po si Ma'am na Merlin nung magpunta yun sa Anong itsura ni Prince James? May corona po ba? Wala, natural din po. Ah, yeah. Taga saan daw po itong si Prinsipe James? Ang sabi po nila, taga Manila. Pero ang alam ko po, dahil nagpapasearch ako sa Maynila, ang alam ko, isa daw yun na janitor yata yun sa isang. Eto na Partner, partner. ayan na. Nasa linya ng telepono si Shoni Gliponio, ang coordinator partner ng Tribong Tagalog dito sa Bicol Region. Magandang hapon po, Ma'am Shoni. Ito partner. Aling, kasi kuwan eh. Oo, magandang Hindi na. hapon. Aling Shoni, magandang hapon po.
Meron po bang audio? Magandang hapon. Ilapit ko sa iyo, partner, si Aling Sioni. Dali. Ayan. At Kayo para po ba, tatay, ay magkarinigan kayo. nadala na nito sa iba't ibang lugar dito sa Pilipinas Ayan, para partner. magkaroon kayo ng mga konferensya? Hindi po, sa Laguna lang. Magandang hapon po. Hello, magandang hapon. ayaw yatang magsalita ni Oo. Aling Sioni. Ano ba ito? Makikinig lang siya. So papakinggan niya lang tayo. Baka grupong, hindi ito tribong Tagalog, tribong tagapakinig. Oo. Hello, magandang hapon. Aling Shoni. Gusto lang po namin malaman yung side po ninyo patungkol at po saka, dito sa reklamong ito. Gusto naming maintindihan kung kailan tayo maghahati ng 1 bilyon. Oo, 1 bilyon. Baka gusto nyo din po kaming i-invite. Oo. Babayad ka ng 1,500 partner. Magko-coronation, kukuronahan ka. Oo. Simula sa araw na yun, ang tawag sa'yo, Prinsesa Remedios. Oh, my God, partner. Ikaw talaga. Magandang hapon. Sige nga, ulitin ko. Magandang hapon, Aling Shoni. Baka naman ayaw niya Okay, na. dyan ka lang. Reyna na lang, Reyna. Partner. Kasi may Prince James, baka Reyna ito. Magandang hapon po, Reyna Shoni. Kami po ang inyong tagapaglingkod. Ayaw talaga. Ikaw nga, partner. Ay, isa lang ang ibig sabihin yan. Pag ayaw sumagot, ayaw May magpaliwanag, itinatago. may itinatago at malamang na walang katotohanan yung lahat ng kanilang sinabi doon sa mga nirecruit Oo. nila at pinaniwala Ina- na mga taga-Camarines-Sur. Inaamin nila, partner, sa sarili nila na talagang meron silang mga nilokong tao. Oo. At saka, sa una pa lang, sino naman ang ewan ko lang kung ako, pag sinabi mong maghati-hatian tayong 1 bilyon, naku, napaka-imposible. At yung sinasabing immortality, pero yung kanta meron. Oo. Meron ako alam. Immortality. Balikan mo Yun, si tatay. pero- Tatay, natatawa ka na naman tatay dyan. Pero eto po nag-uusapan pero ito, natin, partner. Kayo po partner, yung sandali naloko. lang. O sige. Tawa ka ng tawa, tatay, pero na-recruit ka din. Ay, ganun po yan. Para malaman mo ang katotohanan. Ano na tatay yung tawag nyo sa grupo nyo na lahat kayo ay naloko? Eh, Meron na ba kayong tawag sa grupo nyo? Tribong hindi na kayo tribong Tagalog. tribong mag-antay-antay. Eto po tatay, Hindi ano? naman tribong nalansi. Ngayon po tatay, kailan nyo po last na nakausap itong si Aling Shoni? Ay, nung magpunta po kami sa... Pakilapit po ng mikropono tatay. Magpunta po kami sa Laguna. Oh, Nag-meeting po kami ng ADOS ng January. sinong kaharap nyo doon? Si Ma'am Shoni mismo. Tapos, Yung Prince James nandun ba? Wala po. Opo. Ano po ba yung mga aside doon po sa may 1 billion siyang sinasabi, paghahatian nyo, ano pa po yung mga ipinangako? Meron po bang mga services or mga benefits po kayong maaring makuha? Mayroon daw po yung mga leader ng barangay magsusildo buwan-buwan. Magkano? Ay, hindi pa naman po sinasabi. Teka, kanina po, may nababanggit ho kayo na mag-pay out noong Disyembre. Opo. Okay. Ano daw yung matatanggap nung mag-pay out sana nung Disyembre? Yun na nga pong sinalita niyang bilyon-bilyon na 1 sinasabi. bilyon. Yun po ang sinasabi. Paghahatian na yon sana nung Disyembre. Hindi ko po alam kasi nung paalis na po kami, ang sinabi sa amin, may tigo 1 million daw muna ang ibibigay. Muna. Saan po nangyari yung pag-uusap na yon? Sa Robinson po mismo ng Naga. So, ibig sabihin, doon po, maraming tao Sa kayong loob kayo? nagtipon-tipon doon. Sa loob? Doon po sa pinakang... Lobby? yung parang may laruan doon. Ng mga bata. Sa baba, sa lobby. Parang ganito, yung... Opo, sa lobby. Tama. Opo. Tatay, nung nagsasalita itong si Shoni, parang sabi niya, huwag kayong tumawa, huwag kayong ngiti ng ngiti. Bakit? Nung pagsabi niya ba ng 1 billion, natawa po kayo? Ay, yung iba po, natatawa. Ang iba, parang, Bad trip. parang nakikiramdam na masama ang Itong loob nila. cash card na sinasabi, meron ho ba kayong hawak na cash card? Mayroon po, meron. Meron ho ba kayong sample dyan? Ay, hindi ko lang po siguro nadala yun. Anong itsura po nung cash? Yan. Ay, ho ba? unlimited cash card. Ganun po, ganun. Parang certificate. Malaki Actually, ba yan partner, or maliit lang? Parang card size talaga. Pag ganyan, partner, ang mga pagkakasulat, duda na ako kasi parang mga orasyon ang... Meron akong kakilalang ganyan din, partner, na Meron mag-asawa. Hindi, kahit taga-media, ganyan din Meron nga, kalalaki. partner. Opo. Aside dun po, tatay, sabi mo, ay, minababanggit sa kayo, tay, na yung iba nyong kasamahan na isinama kayo sa ibang lugar. Mayroon po yung pinunta namin sa
Pangil, Laguna daw yun. Pangil, sa bayan ng Pangil. Pero walang Okay. walang ilaw, walang Ano yan, gubat, bundok? gubat po. Sa unahan nga, mayroon daw kampo pala doon. Dahil kung alam ko pong may kampo doon, Hindi ka pupunta? hindi, papauli ko na yun doon. Okay, tatay ganito, matanong ko. Kasi kanina binabanggit na hindi lang daw ito tungkol sa financial or sa paghati-hatian. Tungkol daw ito sa espiritual na aspeto at kalusugan. Pagdating naman po sa aspeto ng kalusugan or aspeto espiritual, ano pong tinuro nito sa inyo? Ay, at totoo po, pagdating doon, pinainom sila ng, sabi, gamot daw yun na, Herbal. ginawa, herbal. Para sa ano daw yung tay? Ako nga, yung kasama ko po, talagang ako mismo nagtapo ng gamot. Ikaw hindi mo ininom. Hindi po ako nag-inom. Ano daw yun? Magaling po akong magtimpla ng gamot para sa cancer. Ano po para yung sa trabaho lupus. niya, Tay? Hindi biro. Ano po yung trabaho niya, Sa Tay? nagsasaka po ako. Magsasaka. So ano po yung pinainom doon? May mga dahon-dahon? Hindi ko pa alam kung anong manilaga nila. Pito-pito. Nilaga. Okay. So, maliban sa gamot, pagdating naman sa aspeto espiritual, ano naman yung activity? Nag-prayer po sila dahil nung magsabing mag-prayer sila, lumabas pa ako doon sa Ano naman yung prayer? dahil madilim. Hindi nyo na... Yung parang pong sa kulto. Ano po yung mga prayer, ano po yung pinagsasabi nila, ano po yung naiintindihan mong mga salita doon? Yung mga Latin? Hindi Tagalog naman. naman po, tapos yung iba. Okay. Latin, Pagdating naman po yung sa iba, kasuotan Espanyol. nito nila Prince Reyna Sione, itong sila Sione, ano yung mga kasuotan? Kasi... May pag sinasamba ganyan ba ito? Hindi, may mga kuwan niyang partner eh. O mga Ito na- burluloy? Mga nakaputi sila ng damit. Nakaputi. So, white lady. Pero Yung tatay si kasi, Juan. partner na babanggit natin kanina, itong Senior Aguila, itong Socorro, Bayanihan, meron ito partner na parang lugar kung saan talaga Ito, nag meron nga silang lugar, kailang madilim. Pero doon sa kanila, madilim. Hindi ma-develop? Walang mga aktibidad. Wala sa walang ilaw na yung Nung tinipon Sa ho, kuryente. nung inipon ho ba kayo gabi? gabi po. Oh, gabi, madilim. May corona din po ba ito na nakikita kayo? Wala. Basta nakaputi. Basta Mahabang damit po. Yung babae po, yung mga normal lang na Okay. kapindaw na damit. Sa tingin niyo po, tatay Partner, partner. O sige. Ilan ho kayong mga taga Camarines Sur ang naisama doon sa Pangil, Laguna? Sa palagay ko po, may giti 100. Okay. Anong sinakyan niyo po? May kanya-kanya po kaming van. Okay. Ito, nung dumating kayo sa Pangil, Laguna, maliban ho sa 100 na taga Camarines Sur, marami ho ba kayong taong naabutan doon? Wala po. So walang tribong Tagalog. Ang nadala nila yung tribong Bicol. Tribong Bicol, oo. Tatay Casiano, no? Kasi nababanggit mo, more than 600 or 700 na kayo ngayong mga nabiktima. Ayan, Itong tribong Tagalog na ito. Meron pa yatang magsasalta, partner. Meron pang isang nagre-reklamo mula naman mismo sa Camarines Sur. Makakausap rin natin si Merly Rico, isa pa sa mga nagre-reklamo. Magandang hapon, Merly. Magandang hapon din po, ma'am. Opo, ilang taon na po kayo, Nanay Merly? 62 po. Ayan, 62. Alam mo, partner, sabi ko kanina, parang mga senior na itong mga nabiktima nitong grupong ito. Ikaw po ba yung nanawagan kanina, Nanay? Opo, ma'am. Okay. Nanay Merly, magkano naman po ang naibigay mo dito sa tribong Tagalog? Una po, sir, sabi para sa ID is 360. Tapos, nung nagpatawag po ng meeting doon sa Plaza Quezon, sa harap ng, ano ba yun? Diyan sa Naga? Basta po sa Plaza Quezon, Sa Naga? Sa Naga? opo, sa Naga. Okay. Noong, ano po yun, October, parang, di ko ma-exact kasi hindi ko masyado na... Ano pong nangyari? Ano pong nangyari nung magpatawag doon sa Plaza Quezon? 350 po again. 350 po ulit. 350 uli. So 700 Oo. na. Nanay 700 Merly, na tanong po. ko lang, Nanay Merly, no? Kasi sabi mo, ilan na? 62. 62 years old ka na po, Nanay. Sa edad niyo po yan, bakit po parang nadenggoy pa po kayo, na biktima pa po kayo ng ganito pong modus? Natatawa si tatay, oh. Sa edad po ninyong yan, bakit po nadenggoy pa? Nakasama po kayo dito sa mga panglulokong pong ito, ng grupong tribong Tagalog. Siguro, ma'am, dahil sa kahirapan. Okay. Sundan ko yan. Nanay,
Ano ho ba ang ipinangako sa inyo nitong tribong Tagalog? Kasi dahil sabi nyo nga sa kahirapan, pero dahil sa sobrang kahirapan nyo, nakapagbigay pa kayo ng 700 pesos. Okay, ano bang pinangako sa inyo? Andyan po yung pag-aaral ng mga anak namin. Uy! Ang, Education. Scholarship. Oo. Magandang buhay. Ano daw pong klaseng magandang buhay? Makakabili kami ng yung pwedeng bahay. Wow! Pwedeng lupa. Bagong bahay. Sasakyan. Dahil may pangako sila na ganun nga. Okay. Ibibigay na daw yung kayamanan. Kanino daw ho na kayamanan? May binanggit din siyang yan sa may binanggit din na mahirap kasi Politiko bubuha ito, nanay. Hindi, banggitin na po natin. Kayamanan daw po nino. Huwag na po kayong maya. O, huwag ka nang maya, nanay. Kaninong kayamanan po ang ibibigay? Hindi ko naman kayamanan ni Kayamanan partner. ni Remy? Wala akong kayamanan, partner. Oo, ng partner. Kayamanan ni Remy. Ano ka? Kaninong kayamanan po, Nanay Marley? kayamanan po ng Marcos. Nako! Alam mo, nanay, marami na ko ang nangako ng kayamanan na yan. Paulit-ulit. Alam mo, partner, narinig mo na ba itong bullion buyer? Ay, meron pang ang KKKK noon. Diba? Lahat ang ipinapangako niyan, partner, kayamanan ng Marcos. Yung meron pa nung PPP, yung mga nakaipula noon. Ano PPP? Yung nagtatanim, kaya naalala nyo yung nagtanim ng mga kahoy sa tabi ng daan, nakapula lahat. Diba? Parang lahat na lang ng grupong manluloko, partner, ay Yun ang sinasabi kayamanan ni kayamanan ni Presidente. Marcos. Opo. Okay. Nanay, paano nyo po nalaman itong patungkol po dito sa grupong Tagalog na ito, sa tribong Tagalog? Paano nyo po ito nalaman? May nag-invite din po ba sa inyo? Ay nag-invite po sa akin. Isa ring taga dito sa partido, si Ma'am Lisel. Siya nag-invite sa akin. Okay. Siya yung parang municipal leader. May municipal leader. Tanong ko, nanay, matapos ho kayong makapagbigay ng 700 pesos, meron na ho ba kayong natanggap na magandang buhay? Meron na ho ba kayong natanggap na pambili ng bahay? Scholarship? Pambili ng ipapaaral sa mga anak? Meron na ho ba? Wala po, sir. Kahit nga po yung pangako na ID, yung ID na sinasabing para sa ID yung unang 150, wala. Wala. Ayun. So sa madaling sabi, nanay, lahat ng ipinangako sa inyo, wala hong nangyari. Wala po. Tapos nung January 2, nagpatawag ng meeting doon sa Robinson. Okay. Yun na nga po, bilang nagkumuha ako ng ebidensya na talagang kami nag-attend. Kaya binidyohan ko po yun. Dapat po, nanay, ay inireport nyo na kaagad dito sa PNP para automatic, partner. Pero kanina po, nanay, tatay, kanina po ay tinatawagan ng aming staff. Kinompute ko lang, partner. Sige daw. Kung 700 yung miyembro, sabi ni tatay, kung 350, sa 350, nasa 245,000 ang nakuha. Kung Plus. 350 lang yun. Oo. May 1.5 pa. May dubli pa nga na 350 si nanay, nakapagbigay pa another 350. May 150 pa sa ID. Ay, talagang malaki. Malaki ito. Yung iba po yata, sir, iba po yata ang member, siya yung iba pong member, hindi ako nagbigay ng 1.5. Yung iba po yata ang member, yung mga kaya yung mga yung pinagkoronahan noong magkaroon ng event doon sa... So may coronation talagang Lola. naganap. Lola, may nangyari ho ba talagang pagkukuron? Anong klase pong corona ang inilagay? Hindi ko po, sir, nakita kasi ganito ang nangyari. Ang venue po sa Doña Roseta Hotel, Roseta ba yun? Doña Roseta Hotel sa may dalhugan ina sa Naga City. Ngayon po, marami kaming mga nandun. Sila naka-gown, magaganda ang nila. Kami, naka-dress lang kami. So ginawa lang po kayo, nanay, ng mga audience nitong mga kinurunahan. Naganap lang ng audience. May mga naka-gown pa. Alam mo, partner. Siyempre, yung iba nagrinta pa ng gown. Oo. Magastos pala ito. Partner, alam mo, itong
Si Yung Shoni. ano po? Nanay Merly, makinig po kayo, Nanay Merly, ano? Si Shoni, itong inireklamo, ay nandyan lang partner sa telepono. Oo. Nakikinig lang siya partner sa atin. Oo, sapagkat pinakikinggan niya ang pahayag ng Wala namang mga tribong problema nalansi po. niya. Oo. Wala naman pong problema kung nakikinig. Gusto ko nga narinig niya. Kasi Ayan. nung tinawagan ko po siya, tinanong ko siya, Mm. Ma'am, bakit ganon ang nangyari? Galit na galit siya sa akin at sinabihan niya ako, hindi ka ba nakakaintindi? So ikaw pa yung hindi nakakaintindi ngayon, Nanay Merly. Okay, partner. Sabi niya sa akin, Opo, makinig po kayo, Nanay Merly. Opo, Nanay Merly, makinig po kayo, no? Eto, partner, para malaman natin kung totoong may permit ang kalipunan ng tribong Tagalog. Makakausap natin sa linya ng telepono si Attorney Norma Tan Ulaya, ang Regional Director ng Security Exchange Commission Region 5. Magandang hapon po, Attorney Norma. Hello? Hello, good Opo, afternoon. Attorney. Si RD. Opo. RD, Attorney, eto po, meron na naman po tayong mga kababayan na nagrereklamo dahil po ay naniwala dito sa mga pangakong too good to be true ng tribong Tagalog. Alamin natin kay attorney kung rehistrado sa SEC Apo. ang tribong Tagalog. Rehistrado po ba itong kalipunan ng tribong Tagalog, Attorney? Nag-iingat daw ng kayamanan ng mga Ano po ang pangalan? Pakiulit po. Opo, ang pangalan po ng grupong itong inireklamo ay Tribong Tagalog Kalipunan. Incorporated. Kalipunan ng Ng Tribong Tagalog Incorporated. Meron pong rehistrado dito sa aming database, no, na ganyan ang pangalan na kumpanya. Opo. At siya ay, ang address na nilagay nila ay sa Nueva Ecija. Ano po? Nueva Ecija. Okay. Opo, mga taga Nueva Ecija po ang kanilang... Opo. Matanong ko lang po, ma'am, ano po yung base po sa registration sa inyo, ano po yung nature ng kanilang Negosyo or transaksyon? Kasi dito sa pangapayag ngayon, parang lumalabas na sila daw po ang tagapag-ingat ng kayamanan ng mga Marcos, kaya isi-share nila sa mga Bicolano. Oo, with objective na immortality ang kanilang makukuhang benepisyo. Okay. Wala namang sinabi sa kanilang naka-indicate na purpose dito na may ganun po silang activities, no? At ang nandito lang is to organize itong mga organizations sa iba't with Tagalog ancestry in the Ayun. provinces of Aurora, Batangas, Cavite. Actually, hindi nabanggit ang Bicol dito. Ayun. So, ang una kong naiisip or parang tanong sa aking isipan is, ito po bang, ano po ba, in-invite po ba sila na maging miyembro, ganito? Baka po hindi ito konektado dun sa In-invite daw. rehistrado at In-invite posibleng po ginamit sila. kami ng pangalan. Wala pa po tayong na para i-connect talaga. Kasi sa aming record, mga taga Nueva Ecija po ang mga Ang mga leader nito. ang mga founders po at ang nagpa-rehistro ng korporasyon na ito. Okay. At ito sa Makatuwid, ito ay rehistrado sa aming head office, hindi dito sa Bicol, hindi dito. Opo, kasi So attorney, wala sa record niya na lumalabas na may siya sa Bicol. Whether connected nga sa company yung mga nakausap nila dito or hindi, it's another issue. Ngayon, itong company naman na nasa pangalan na may pangalan ng Kalipunan ng Tribong Tagalog Inc. Wala naman po, syempre, wala akong nakalagay sa purpose nila, connected dun sa nabanggit niya po. Opo, pero Attorney, eto po bang binabanggit natin at grupong ito ay sa inyo pong record, active po ba ang status ng kanilang registration? Ay, hindi na po. Suspended po ang kanyang status kasi po hindi na po siya nag-submit ng mga reportorial requirements. So, hindi po active ang status ng kumpanya, hindi po registered. So, inactive na po, opo. Suspended po ang kanyang registration status sa aming database. Opo, sa ganito pong sitwasyon, Attorney, dahil dating aktibo pero ngayon po inactive na, suspended na, ano po yung dapat gawin natin or pwedeng maitulong po ng SEC dahil patuloy pa rin po yung pagre-recruit nila? At linawin natin, attorney. Yung panawagan nga natin dito, na pag may katransact silang korporasyon, mas mabuting i-check muna sa amin bago makitransact. Pero kung sa ganitong senaryo kasi nag-miyembro na
bago ma-check. Kung ganito naman po, pwede naman silang dumulog at mag-ano ng Opo. reklamo, no? Opo, attorney. Yung ganito. Attorney, kasi hiningian yan po. pwede pong lumapit sa amin, no? Para Opo. Hiningian ano po po kasi. yung nature ng kanilang reklamo po? Nag-invest po ba sila dito? Opo. Tapos tinakbuhan, magkano po ang pangako? Ito ganito po, attorney. Ang hiningi po na membership fee ay 350 pesos. Pero may iba pa pong hinihingi na kontribusyon kagaya ng kung gusto mo daw pong koronahan o sumali sa coronation, magbabayad ka ng 1,500. At ang na-recruit po nito sa Camarines Sur ay mga 700 katao na po, attorney. Kasi ang pangako po nila, pag nag-membro ka, ano po ang pinaka? Ay paghahati-hatian daw po. Siyempre, Paghahati-hatian daw po yung bilyon na okay. kayamanan. Oo. Hindi ito actually unique sa isang entity na ito na medyo may mga natatanggap din tayong reports pagdating sa ibang non-stock corporation. So, pwede po silang magsampa ng reklamo dito sa amin, no? At least magsulat, kahit sumulat lang, para mapag-aralan namin kung dito. At ang sa ganyan po kasi, pag mga charitable po kasi ang pinipresent sa publiko, tama po ba? Ibig sabihin, mag-membro ka lang, minimal amount, tapos ang pangako sa atin is parang napakalaking benepisyo. Sabi mo nga, paghahatian yung yaman. So, pag ganito po, mas ang advice ko rin sa ating mga kababayan, yung hindi pa naman nag-join, no? I-check muna sa ating, yung mga government agency or kahit sa barangay captain, yung madali ba nating malapitan para, hindi agad tayo sumali ba? Minsan kasi mahirap yung after lang natin maging victim, saka natin mai-inform yung government agency. So, mas maganda before para ma-ensure natin na At saka siguro, okay, siguro, RD, advice natin sa publiko na wag basta-basta maniniwala pag may ganyang grupo kasi parang imposible man na mayroon talagang paghahati ang kayamanan, attorney. Ano po? Imposible po yun. Oo, wala namang sinasabi ang ating gobyerno na may ganong yaman na paghahatian or marami pa rin yung nabibiktima at umaasa, RD, na yung kayamanan ng Marcoses ay mapaghahatian ng mga Pilipino. Nakakollect ng mga membership fee. Pero yung pinapangakong benefit, hindi naman ibibigay. Opo, attorney, It's a form of estapa actually. Opo, Attorney Norma, kasi patuloy pa rin po na ginagawa ito nitong grupong ito. At ginagamit pa rin po itong sinasabi niyo po na unregistered na ngayon at hindi na po active itong pangalan ng grupong ito. Ano po yung pwedeng kaharaping kaso nito pong mga tao na patuloy pa rin pong ginagamit ito pong pangalan na unregistered na? Pwede kasi mag-file ng masapabi ng estapa sa ating prosecutor's office. Kasi, di ba, nag-collecta ka ng membership, may pinahako ka na hindi naman totoo. Yun ay isang form of estapa para makonbinsi mo yung mga miyembro na magbigay ng kung ano man yung pinokollect mo. Hindi ganun medyo malaking amount din, no? Magkano po ba yung yung pinokollect? 1,000? 350, meron po 1,500. So, kahit may rin yun, no? So, nag-collect sila ng ganyan, tapos may panggagancho ba? Kasi kaya nila na-convince na magbigay ng ganyang amount is because may pangako na hindi totoo. So, it's a form of panloloko. It's a form of estapa. Pwede silang prosecute for estapa. Samahan na lang po. Opo, maraming salamat, RD. At least po, galing po mismo sa inyo na ito pong grupong Tribong Tagalog ay hindi na po registered at active sa inyo pong tanggapan. Opo. Maraming salamat. Sasamahan na lang po siguro namin, Attorney RD, itong mga nagrereklamo kung sakaling magdesisyon sila na desidido silang magsampa ng reklamo dito sa mga nangako sa kanila ng mga paghahatiang kayamanan. Maraming salamat po, Attorney Norma Tan Olaya, ang Regional Director ng Security Balikan Exchange ko lang itong Commission. si Tatay. Kanina pa natatawa si Tatay. Oo, tawang-tawa si Tatay, partner, pag Tatay, sinasabi na dapat matagal na palang i-validate. suspendido. Unregistered na po yung ninyo, yung sinalihan ninyo. Tanong ko, meron ho bang mga mayayaman na na-recruit dito? Marami po. Mayayaman? Mayaman, mahirap. Mga kilala ko pong meron pang mga prominent people na Sa Kamsur? Mga kilalang tao sa Camarines Sur. So hindi lang kahirapan ang rason, partner, para sumali. Yung iba talaga nag-interest ng paghahatian.
Tatay, kanina pa po kayong tawang-tawa dyan, tatay, pag kasi bakit po, tatay? Parang inaamin niyo po sa sarili niyo na talagang naloko po kayo? Ay ako po, magmula na mag-member ako dyan, sinabi ko na lang sa kanila yan, ito 350 ko, para ko na lang tinaya sa waiting yan na natalo ako. Tay, ito. May mga sinasabi kayong prominent, may mga politiko ho ba na na-recruit? Mayroon pong municipal kagawad dyan. Ano po? May government employee? Mayroon po. Mga negosyante. May police? Tapos may mga negosyante. Ayun. Oo, tawang-tawa si tatay. Partner. Alam mo, partner, sabi niya, parang binigay niya daw, Hindi tinaya yung niya sa kanya na. kasi, pakikisama lang na parang, Sige sige na, nga. 350 lang naman nga. Ang hamong ko kay Ma'am Nasyone Cliponeo, Na hindi nagsasalita. alam kong nakikinig siya. Mm. Ito na ang hinahanap mong kalaban. Lalabanan ka namin sa ginagawa mong panluloko. Ang sabi mo sa amin, nung linggo kahit maulan, pizza sa Isyata yun. Ito lang linggong ito? Pizza City. Nung nakaraan pong Asyete yata yun. Siyete. Hinabol-habol kita, dala ko yung papilis ng ilang kasamahan ko kahit na ulan. Dahil ang sabi mo, kailangan madala ko lahat na biodata namin para pagdating doon, release yung chicken nyo at may pira na. Ngayon, dinala mo pala kami sa isang kulto, alam ko yun. Kasi nung mag-prayer sila, lumabas ako. Pag nagpi-prayer po ang isang nagre-ritual, pag naniniwala ka sa Panginoon Diyos, may makikita ka sa kalawakan. May nakita ka po, Pag tay? hindi mukha ni Papa Jesus, ni Mama Mary, ako angel man lang magpapakita sa iyo. Kulto po yan. Lumabas po ako nung mag-prayer sila. Wala. Sabi ko, alam ko yun. Malakas yung paniniwala nyo, tay, na kulto po yung Opo, saka, napasukan mo. Pagdating po namin, sabi nyo pa lang, sinabi ko na sa kasamahan ko, hindi pa kami nagre-registration. Maghanda kayo at hindi maganda ang pinunta natin. May ganong pakiramdam si tatay. Yung bang mga sinakyan nyo, nirenta nyo o mga pag-aari po ninyo? Nirinta po namin na overcharge pa nga kami doon sa ibang... So hindi lang 350 ang nagastos mo tayo? Ay, hindi po. Nagrenta ka na rin? Kasi pati yung magsasakang kasama ko, natauwang ko, isinama ko at gustong-gustong sumama. Ako pa rin nagastos. Pati yung kasama niya, Ikaw tayo, mga magkano nang nagastos mo? mga Maliban sa 10,000 na po, 350. sobra. Basta po, nung punta namin sa sa Laguna, nakagastos akong 8,000. Oh, yan. Ayun. Partner. Makinig ka, tatay. Ito po, nasa kabilang linya ng telepono si Police Captain Junaro Rodriguez, ang Investigation Officer ng Pili Municipal Police Station. Magandang hapon po, Captain. Yes, ma'am. Magandang hapon po. Opo, Captain, napakinggan po natin. Ito pong nagre-reklamo na laban po dito sa Tribong Tagalog. Maari po ba silang magsampa ng reklamo laban po dito? Siya po, at narinig ko naman po yung kanina, paliwanag po na ni Madam Attorney na kung yung pong pag-recruit sa kanila ay may kaakibat na or may kaakibat na panluloko ay pwede po nating masampan po yan ang kaso, ma'am. Opo. Nababanggit ni RD na pwedeng pumasok ito sa kasong estafa. Saan po nga po ba pwedeng pumasok ang ganito pong uri ng kaso sa ginawa po nitong grupong Tagalog na ito, sir? Yes, ma'am. Actually, ako ay naniniwala at malawak po ang kaalaman ng ating Madam Attorney regarding po dyan, ay pwede po siyang pumasok doon po sa estafa talaga. Okay. At malakihan po yan at parang malaki yung bilang na narinig ko po kanina. So, tayo naman po, ma'am, kung sakaling ito si tatay na nandyan po, presente ay siguro makipag-ugnayan po sa aming himpilan para po ay mapag-aralan natin mabuti kung ano po mga pwede pang ibang kaso ang pwede po natin may sampa dyan sa grupo pong iyan. Oo, kasi itong hinahabol nila na nag-recruit sa kanila, taga dyan po sa Pili. Opo. Opo, sir, ma'am, especially po kung dito talaga nangyari yung, kumbaga, yung transaction nila, mayroon po tayong jurisdiction patungkol po dyan. Opo. Okay. Sir, Captain, more than 700 na po ata yung mga na-recruit nito pong grupong ito. Diyan po sa inyong tanggapan, meron na din po bang record na inireklamo po itong grupong ito?
Ma'am, kanina po ay nag-verify po tayo sa ating desk officer at sa ating mga investigator. Present po sa oras po ito, wala po tayong recorded or na-receive na reklamo po patungkol po dyan. Opo. So, dito po sa kaharap namin ngayon na nagrereklamo at doon sa mga kasamahan niya pa, ano po ang payo niyo, sir? Anong dapat nilang gawin or kailan ho sila pwedeng pumunta dyan sa inyong tanggapan? Yes po, sir. Anytime naman po, sir. Anytime po kasi 24/7 naman po tayo. Anytime po na makauwi sila dito, ay siguro po ay makapasyal sila. Ano po. So dito lang naman po ay para makuha natin yung mga statement nila at hindi naman tayo mahirapan na sa mga witness at sila din ay pwede na mag-witness sa kada isa po. Ayun. Ayun, Okay. so sila. Maraming salamat po, Police Captain Jonah Rodriguez, ang Investigation Officer po ng Pili Municipal Police Station. Mabuhay kayo, sir. Thank you po, ma'am, and mabuhay din po kayo. Ingat po and God bless. Opo. Balikan natin, sir. Sir, narinig nyo. Sabi ni Regional Director kanina ng SEC, pwede kayong magpunta doon para makapag-file din ng formal na reklamo. Sa panig naman ng PNP, gusto rin po nila kayo makapanayam at makausap yung mga nagreklamo para makunan kayo ng salaysay at nang sa ganun ay makapag-file ng formal na reklamo at mahabol po itong mga nag-recruit sa inyo. At wag po kayong mag-alala, tay. Sasamahan po kayo ng aming team para po ay makatulong po kami sa inyong pong reklamo laban po May dito. panawagan pa ho ba kayo kay Reyna Ayan, Shune? nakikinig at pa. saka kay Prince James? Ang masasabi ko lang po ganito, kasi hinahamong niya kami. Ano yung panghamon pong ginawa nila sa Ang- inyo? Ang sabi niya ay kung sino daw ang kumakalaban sa kanya. Ngayon, ma'am, nakuha ko na ang totoo. Kasi sasabihin ko po, ma'am, sa iyo, ako isang reservist sa retired reserve ng Martiliana. Noon pa sana yan, ipasasakuti ko. Nung nangungulikta pa siya ng pera. Kaya lang, natigil po ako kasi wala akong cellphone na ganun. Kinuha ko si Ma'am Merly ng Lagunoy. Sabi ko, ma'am, Siya nag-video. i-video mo, kumuha ka ng Mga tapos yung ebidensya, ibang kasamahan oo. ko, may mga pinicturean silang mga attendance, tapos yung tao na nag-meeting, para may ebidensya ako. Yun po ang talagang pakay ko sa parte ng pagkikisama ko sa kanila. Kasi marami pang taong mabibiktima nila. So, handa kang pangunahan itong mga nais magreklamo? Handa po akong sumama sa kanila at kahit na manguna. Okay. So, yan partner. Ayun. So, desidido si Sir na talagang siya yung mangunguna para ireklamo itong Nawala na si grupong ito. Aling Shune. Ayun. Oo. Nanahimik na si Aling Shune. Nananahimik na partner. Siguro, hindi niya na rin makontak si Prince James. Oo, siguro sa tingin niya partner, yung kanyang kapangyarihan ay hindi na gumagana sa mga oras na ito. Sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, isang 3 buwan na sanggol na nagkaroon ng problema sa kanyang tiyan at naoperahan, ating tutulungan sa kanyang pangangailangang medikal. At isang lalaki na may kapansanan na ninakawan ng pera at gamit, nakauwi na sa Camarines Norte dahil sa ora mismong pagtugon ng ating programa. Kaya wag kayong bibitaw. Magbabalik pa partner ang Tabang Ora mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa Action Call Center at gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners.
sa simula pa lang nitong pandemya hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa miya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo dahil may kamalilinguan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang Bicol Tabang Ora Ora mismo. Para sa ating tabang medikal mula sa Sorsogon, makakausap natin si Omar Gipa, ang ama ni Johan na 3 buwang gulang pa lang ay naoperahan na sa tiyan. Omar, magandang hapon sa iyo. Magandang hapon po, sir. Kailan ba naoperahan itong anak mo, Omar? December 23. Okay. So, kumusta na ngayon ang kalagayan ng anak mo? Stable naman po ngayon. Okay naman po siya. Okay. Matanong ko lang kasi sa sobrang bata pa nitong anak mo, bakit siya naoperahan or bakit siya inoperahan? Ano bang nangyari sa tiyan ng anak mo? Napansin ko po, sir, yung baby ko nung mag-isang buwan at 2 linggo, parang malaki yung tiyan. May malaking tiyan. Opo. Magandang hapon sa iyo, Omar. Opo, magandang hapon po, ma'am. Opo. So, pang-ilang anak niyo ito, Omar? Pangalawa po. Pangalawa? Sa akin po, ma'am, isa. First baby ko po. Opo. Kumusta naman si Mrs.? Asan siya ngayon? Si Mrs., kumusta naman? Okay naman po siya, ma'am. Yung misis ko po. Opo. So, ito po ba na anak nyo ay nung pinagbubuntis ni Mrs., nagkasakit din ba si Mrs.? Ano nangyari kay Miss? Wala naman na history para magkaroon ng sakit itong anak ninyo? Meron po, ma'am. Nanilaw yung mata ng misis ko. Ano daw yung paliwanag ng doktor? Bakit daw nanilaw itong mata ni Mrs.? Nung pina-check up ko po sa doktor, yung ginawa ng doktor, ng laboratory yung mga examen sa dugo, ultrasound. Wala po silang nakikita na na problema. Okay. So, eto kasi lumapit kayo dito, Omar, sa Ako Bicol at sa aming tanggapan. Ano yung pinakakailangan nyo ngayon para kay Johan matapos maging maayos naman yung kanyang operasyon?
Yung sa ano lang po, ma'am, colostomy, tsaka yung sa, ano na din, yung sa diaper. Diaper. Okay. Ito, Omar, ano? Omar, para mabigyan ng solusyon ang iyong problema at alalahanin mo, makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Ma'am LB Sidenio, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon sa iyo, Ma'am LB. Yes po, good afternoon, Sir Joss, Miss Remy. Opo, Ma'am LB, napakinggan niyo ho ba yung problema ni Omar tungkol sa kanyang anak? Ano po ang maring maitulong ng Ako Bicol Party List? Yes po, Sir Joss. Sa ngayon po, di ba yung bata nakakolostomy bag? Hindi pa sila pwedeng operahan kasi baby pa yung bata, maliit pa. So, once po na-operahan na yung bata, dahil lang dito nila sa atin sa DRSMC, sasagutin po na Ako Bicol lahat ng bills na kailangan ng bata para ma-operahan siya dito sa atin. Opo, so wala nang po problemahin yung pamilya patungkol po sa hospital bills. Ngayon po, Miss LB, ano na lang po yung dapat na gawin na counterpart ng magulang para po ay matanggap na nila itong tulong mula sa Ako Bicol Party List? Yes po, Miss Remy. Once po na dapat nang operahan yung bata, dalhin na lang po dito yung bata sa atin. Dalhin po nila yung referral galing sa RHU or kung may tagubili na silang hawak kung dito rin ginawa yung ng operasyon. Dalhin po yung tagubilin and then yung certificate of indigency, ID po nung magulang para po matulungan natin sila. At kayo po mismo, Ma'am LB, ang mag-aasikaso at a-assist po sa kanila. Yes po, Sir Josh. Ayun. Maraming salamat po, Ma'am LB Sidenio, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Thank you so much, Ma'am. You're welcome po, Sir Josh. Magandang araw sa ating lahat. Ayun. Okay. Partner, balikan natin si Tatay, ano? Tatay? Omar. Tatay Omar. Hello po. Napakinggan mo si Miss LB. Sagot na ng Ako Bicol Party List itong magiging hospital bill ng anak mo. Sa ano po, ma'am, sa next operation. Opo. At saka yung sa colostomy, di ba? Ang sinasabi. Opo. Okay. At maliban dyan, partner, makinig kayo din, Tatay Omar, ano? Kasi aside doon sa matatanggap mong tulong mula sa Ako Bicol Party List, partner, meron pa. Meron pa tayong ibibigay na, ito na yung pang-diaper. Kasi sabi ni Omar kanina, kailangan yung pang-diaper. Pang-diaper. At ano pa yun, Omar? Ano pa yung kailangan ng anak mo? Pang-diaper at? At ano po, ma'am, yung colostomy. Okay. Ano po, ma'am, yung sa ano niya, yung sa leads po. Sa? Ay, di bale. Basta sagot na ng Ako Bicol yung tungkol doon sa mga pagpapagamot. Ito naman yung tungkol ito sa pang-diaper at kung ano pa man ang kailangan bilhin. May bibigay pa kami sa iyo, Omar. At maliban dyan, partner, sa cash assistance, meron pang? Eto, syempre, magpapadala din kami ng grocery packs para sa inyong pamilya, Omar. Thank you po, ma'am. Salamat po. Opo. May team kami na aalalay sa inyo hanggang sa matanggap at maipaabot namin yung tulong ng Ako Bicol Party List dyan sa anak po ninyo. Ano po? Maraming salamat po, sir. Opo. Wag mo munang ibababa, Omar, yung telepono. May kakausap pa sa'yo para i-guide ka kung paano mo matanggap itong mga nabanggit naming tulong. Opo. Maraming salamat. Eto naman, partner, dumako naman tayo sa ating Tabang Ora mismo update. Isang lalaking may kapansanan ang personal na dumulog sa ating tanggapan upang humingi ng tulong matapos itong manakawan ng pera at gamit habang naghihintay sa terminal. Kung paano natin siya natulungan, Ora mismo, panoorin po natin ito. Kaya po yung hirap ko dun sa terminal, 3 days ma'am ako yung lamig, tiniis ko. Pati yung pagkain, nangihingi lang po ako. Ay, wala po akong kapamilya dito. Isang lalaking may kapansanan ang sumadya ng personal sa tanggapan ng Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Ako po si MJ Kent Manarang, Oco Jr., taga Calagwas Island po, Porok 2, Barangay Tugos, Paracali, Camarines Norte po. Ang kanyang munting hiling ay ang makauwi lamang sa kanilang lugar sa Dait, Camarines Norte. Kaya ako po'y lumapit dito
at nakiusap para lang maghingi ng tulong na makauwi. Nasabi ko po kay ma'am, kahit makarating lang akong Naga o kaya bayaran nila yung sasakyan, makarating ako ng Naga. Na nagpapatunay na talagang uuwi ako. Kwento ni MJ, sumadya siya sa Legazpi upang masilayan sa huling pagkakataon ang namayapaan nitong kapatid. Kung namatay po yung kapatid ko, ako lang po ang pinapunta ng inay. Naandyan na po at nag-aabang na para sundin po ako sa sasakyan na papuntang Rapu-Rapu. Stay po naman ako doon ng isang gabi lang po pagdating ko lang. Pagkalinggo po ay inilibing po agad yung kapatid ko at ako lang po ang ikaanakin ng hinintay. Pag uwi naman po dito, hinatid naman po ako ikaanakin dito. Makatawid lang po ng dagat. Ngunit na makarating daw ito sa istasyon ng bus ay wala nang biyaheng papuntang Naga City. Dahil rito, minabuti na lamang ni MJ na manatili at hintayin na lamang ang susunod na biyahe nito. Ngunit sa kanyang paghihintay, natulog po ako sa terminal ng van. Nangyari po, may dala po akong bag at may damit naman po ako at may short, may brief kumpleto. Ay hindi ko po sukat akalaan na pagising ko po ay wala na. Di wala po akong pamasahe. dahil sa sitwasyong kinakaharap ni MJ, hindi na nagdalawang isip ang programang Ako Bicol Tabang Ora mismo na magpaabot ng tulong para kay MJ. Magandang hapon po, Congressman. Ako po'y nagpapasalamat sa tulong pong binigay ninyo kahit hindi po ako taga rito. Lumapit po ako sa mga tauhan ninyo, nandiyan po yung pag-agapay nila sa akin, pag-asikaso. Hindi ko po ito makakalimutan. Tinulungan po ako ninyo lang, mga tauhan ninyo, lalong higit na po ikaw. Maraming salamat po, makauwi lang po ako ng Kalagbuan. Tatanawin ang utang na loob ko po sa inyo, Congressman. Naway po bigyan ka po ng Panginoon Diyos ng mahabang buhay at ibigay po sa inyo kung anong pong hinihiling ninyo sa Panginoon Diyos na magandang patang sa inyong mga negosyo, mga anak po ninyo, naway ingatan po. At maraming salamat po. Isa muling kababayan natin ang nabigyan ng ora mismong aksyon. Malaki man o maliit na problema ay laging handang tumugon ang Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Zaldico. Ayun partner, ingat po kayo tatayan. Masaya tayo partner dahil isang Pilipino or kababayan nating Pilipino partner. Sabi niya nga hindi naman siya Bicolano pero nakatanggap siya ng tulong mula partner kay Congressman Saldi. At paalala na rin sa mga katulad niya, pag nasa terminal kayo, ay medyo kuwan kayo. Maliksi dapat. Ingat kayo. Ingat. At baka mapagnakawang kayo. Okay. Pero ito ay patunay partner na talagang tuloy-tuloy po ang pagtulong ng Ako Bicol sapagkat ang Ako Bicol ay katulong nakakampi pa. sa mga may problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayo magsadya sa aming tanggapan sa ground floor po ng Embarcadero de Legazpi Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Co Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari din po kayo magtungo sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Diyan po sa Kapitolyo, sa Camarines Norte. At diyan naman sa Camarines Sur, meron po tayo diyan sa Sonado sa Tagungtong Guwa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Siyempre, maaari din po kayo mga kaaksyon magpadala ng inyong mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit ano pong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutan i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Hanggang bukas mga kaaksyon, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako po si Remy Araneta Mindones. Ito po ang programang may paninindigan at patuloy na tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po si Mr. Siram, Joshua Martinez. Maraming salamat. God bless Bicolandia. Mabuhay. Magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang Ora mismo. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat